hour for 30 minutes. Ah! Ah! Naku po! Sure ka na kaya? Ha? Kain mo yan. You sure? Saw-saw. Parang naisip ko. Oo, parang hindi ba? Unlimited araw. Araw ng bow. Let's go. Ang bow naman yung ako. Pagka naman kita. Ano? Hindi ko pinag ko. Magsawa ka. Divide show. Pero yan. Ha? Pero 15 minutos sila. 15 minutos. Eh, 15 hours na. Gawin naman yan. Parang tao. Ano? Kita naman na. Sige. Unlimited arrows. Kaya arrows na eh. Check. Oh. 125 kung experience lang. Oh. Ini yun. Yung sa 15 hours na yan. 15 hours na yan. Posibleng 10 minutes lang yan. Just 30 hours. I-clip mo siya kung